Ang nakita ko sa 480, maganda po siyang umani. At saka masarap po yung bigas niya. Sa 480 talaga na magandang klaseng palay. 436. Ang kanyang bunga ay hitik at magkakalapit-lapit, kaya nagustuhan ko po ito. 480. Maganda po kasi siya dahil naka-ani din po kami ng malaki. Nagastuhan ko po yung triple to kasi po maani, hindi sakitin. Nakikita kong maganda yung triple to kahit sa ang season. Napakalaking pagkakataon po ito para sa amin at kami ay nakatipid po ng napakalaki, hindi lang po malaki kundi napakalaki po. At saka minus trabaho po. Hindi ngayon na ako nagumpaan ng mga 18 katao pang magtanim at hindi rin ako umupaan ng 6 na tao para magbunot. Mas maganda nga pagka gagamitin ng mechanical na kasi parang pagsusundin talaga yung naka-allocate dun sa variety. Parang mas marami nga naman ang ani kesa sa manual. Nagustuhan ko po itong palay na 216 dahil tago yung kanya, bunga, may protection siya sa ibon, maganda siyang itanim. Kinuha ko yung 480 kasi subok ko na eh. Kahit sinusir sigurong talagang kitang-kita naman na maganda. Talagang nakakabighani. Itong 480, nakakasigurado ako. Kasi ang dami namin nakasabay sa dati namin ginagawa. Marami na ang katabi niya ito. Na dito ko lang sa chicken crab nakita ito ng ganitong kaganda. Ng... Yung 480 hero po kasi maganda po siya. Para lumalaban po siya sa sakit. At saka po sa panahon. Alos pares lang sila. Tapos yung maturity date niya po ay medyo mas maiksi. Kung lang siya yata, 170s. Mayroon nang nag-order sa akin na 1,000 kilos na eh. Hindi pa na-harvest yan. 1,000 kilos na pag dinhi niya daw. Nakita po natin kung ano po yung kahalagahan ng paggamit po natin ng mga certified seeds. Ano po, yung mga dekalidad na binhi. Pinag-seminar namin doon yung palay check. Makalaking tulong din yon, lalo na yung sa abono tsaka sa water maintenance. Malaking bagay din po yun na kailangang ikonsidera sa lahat ng farmers.